Araw ngayon ng linggo. Maglilinis tayo ngayon dito. Clearing. Ito sa ating site. Sa Bataan Project. Normal. Moderation hand vibration for safe. Student positive live chat first. Normal natin yan. Yan. Normal. Check natin. Wait. Live chat missing are visible sounds pag gusto naman ako ang ginagawa. Dito tayo sa taas. Punta natin yung mga nag-clearing, naglilinis. Linis tayo ngayong araw na to. Yan, huling-huli sa camera. Yung clearing tayo ngayon dito para malinis. Dito yung mahulog. Dito mahulog yun eh. Magkano yun eh? Dito mahulog yan. Ha? Sinipa. Iyo. Linis na, malinis na. Ito yung makisam. Ilag tayo ngayon para makita nyo yung itsura ng ating ginagawa dito sa Bataan Project. So, ano kaya? Nilibot. Ano pa? Dahil pang kalat. Pero tiles na lang itong kulang kasi hinintay lang namin yung tiles para may tiles. So, pero na-clear na para maging malinis. Ayan. Comment lang kayo mga kuraban sa gustong comment up. Ano? Ha? Okay. Second track? Ha? Second track? Nandyan. Nandun? Oh, sige na. Sige na. Yan dyan. Yan dyan. Yan dyan. Sabi si Jipreda. Hindi daw madrive. Paris. Ha? Ano? Ano na? Pag ano? Baba. Dali yung tanaman ng drive, man. Patisting taki jeep. Iyo siya da. Ha? Siya da mag-drive. Yan sa baba, naging lang. So dito.
Hmm. Ha? Iba nagpresentar na sila man-ride. Start na ako ragon. So, yan. Sa bagat ngayon dito. So, maraming gagawin dito. Likod. Mayroon naman ako. So, na natin ginagawa sa taas. Ayun ginagawa natin dyan. Magkatapon tayo ng basura. Uy! Shout out sa mga viewers natin. Nag-clearing kami dito sa taas. Nililinis na lahat ng mga kalat. Clearing tayo. Oh, si Tornado. Ay, dala-dala si Tornado. Malakas yan kahit napalaban kagabi. Ang galing ni Tornado. Kalabog ka. Parang alam ko yung tunog na yun. Paano tunog na yun? Parang tunog na walang tibag-tibag .
Ano nakaanak? Ha? Labahan natin. Maglalaba ako. Hindi tayo mapagpatungan ng ng cellphone natin. Para makapaglaba tayo.
ba niya, no?